Apay. Sa ukan ha. Agor urain na wala tanga pumo dati nga ubingan. Oho. Mata ko iyo katuloy. Ana, malaming ka dito yung aircon nga ka. Duko na. Ay madian, nagsalimu o. Naglamis na dyan eh. Aircon mo na na dyan yung umay na dito. Nabasa kili-kili ko na. Ana nga ta merienda tayo, Camel Bean. Ano tinaimas nga merienda dito? Okay, ko Kerepe man. Made. Di mo kaya ada dyan na. Made. Oh. Iko sige man na. Panunot. Fishbowl. Ana? Fishbowl. Pagalaan nga ito, fishbowl nga ito tangay. Wala lang. Conforme niya yun. Noon natin magatang niya. Okay, pumasa ka nga rutan. Kita iya pangit daw. Wala. Lausak, bye nga ititat-datlat nga sonata. Good PM mga brothers. Greet nyo nga ng Happy Fiesta sa Barangay Jaro Jones. Oh, Happy Fiesta dito Barangay Jaro Jones. Into May 12 to 14. Wow, aga. Sa May 12 may libreng tuli sa community of Barangay Jaraw at paragas nga kami ng Dekanton Agsang Sangit. Nagiti makukit di kentog sang sangit. Alay lang namin sa mga matutuloy na magbibinata na from Boss Mark kay King Kolobong of Payak Jones. Yes. Isabella. Di ka nagsang-sangi, takay laladay talwang. Apo nyo mo mariin na ka, dahil tama anesthesia nga po na. Anesthesia. Anesthesia dahil anesthesia nga, danom lang tayo kabil da. Ay na, umayay. Just kidding. Okay, nga Rod, karo ba? Kaya bumasa kami basit, balong. Good noon kayo dyan ang ating GM, pagkipati ang anak kong ang anak at manugang ko, Ronald at Amparo Aglibot. Ganon din mga Milano family dyan sa Rizal, Santiago. Lalo na sa mga apo ko dyan sa Rizal, Dimple, Dindin Jovi at Ruby Rose. Ganon din dito sa Gayong. Mr. Adel Ferrer and family, lalo na sa mahal kong asawa, Lando Aglibot. Ang buwabate, Mrs. Mary Aglibot ng Barangay Purok 7, Gayong, Cordon Isabela. Pakito Karman Jai, baby, Ken Ninelek. Apo nabasa na po na udi nga nabasa dito text. Anyway, siya sino ka man kabsat kat para kanyang dadya kinansyong may tatay. Arod karo ba, dumteng tayon iti dat-datlaga nga sonata kat pirsa-pirsayon tayo kano jay premyo as per advice by the DTI kata hanggang mabalin tidakkel nga premyo gayam bubasi laeng 100 pesos laeng kasi laeng so 3 hours nga tatalong name that yun tayo mapanti 300 pesos so iti first apo nga sonata ka tas nga gasot piso laeng worth of cell phone load and then into the next hour mangtid kami tumanan kasi lang haming big sutan nga itad kasi nga rod kat ititatatlang nga sonata po agor ka at di background music dena tapno na lawlawag ititatatlang tukar tayo itatawin na sa miweng karo bagat awan iti awampay iti paulo na si kayo teg panunot kat adda iti paulo nga na panunot ni John Mark dito kat no man nato pa po di na panunot yung paulo na si kayo ti mga bag iti 100 peso load for the first hour nalawag awan ti paulo na dito si kayo teg panunot no niya tinapintas nga paulo na nga madana panunot ni John Mark na-translate ko lang po dito yung English song into Ilocano. Kat with your name, age, and address. Ayan. First, syempre, una ito, di title na. And then name, age, and address. Dito apo. Kat no, agbalik-baliktad, ako disqualified ka no, kung ano John Mark. Di ka mo makanya no, apay tayo disqualified na di ka stay. Kadagaron ti format na? One. Ano ka English ka man doon? Wow. Ano ti Ilocano ti format? Sige man. One. Chona sumaran si Urnos. At ba si Dapo pag narutan na ulitin na one with your with the title of the piece, your name, your age and address iti kuan apo kan siyempre. Ana? Title, name, age, and address. Yan. Simple lang nga po. Kan, ano nyaman dito paulo na nga. Pag-textan tayo nga, Rod. Of course, our official text line, 0977-369-1552. Ayan. Got,
Itadan tidat-datlag asunata nga awan pay ti paulo na. Go ahead, Mr. DJ. DJ. Agkan na di nakpanawan, danggayan na itangagpat na awan balik sen kitintag kibin agden nata di kagpakada ay ayaten ka among dayta daytoy puso para ken ka siksik ka lang kakaisunan ingat patay di kagpakada lukadwa ka jak agputeng amang sango naulpit alubong agkan na di nakpanawan danggayan na kita ngagpatnag awan baliksem kitintag kibin agden nata di kagpakada lukadwa ka diyak agbuteng amang sango naulpit alubong agkan na di nakpanawan danggayan na kita ngagpatnag awan baliksem kitintag kibin agden nata di kagpakada agden nata di kagpakada. Ala po, pinipaisungon natin nag-text kung na barbarang no sakti mga bak amok teramid kung na natin kalman. Anyangay? 36 karuba ni taon na from Nueva Ecija, Kapatuan, Isabela. Ngam ko na testing lang no muna ako na talaga mga muna ka nga talaga mat Bayaw Joseph Agtarap iti Kapatuan nga sikamo nang ibagatikalman nga ana orayin ta ti ibagana ti Mix LR no nya ti ibagana. Hahaha, nangabak ako na nga Anyway, sige, sikatin ang abakan. Ngayon no, i-wave mo tayo at this moment as stakeholder kang alot mo ti FDD. Dikat. Itidta ka no yung sumarunong nga nag-text. Ayan, thank you very much. Pinatas na laang. Talaga nga mo na. Mo na nga talaga. Okay. Ay, datoy. Dinak pa na. Okay, sumarunong. Dinak Panawan. Mali. From Baluarte. Ay, ti paulo po nga na panunot migeta. Ana? Atin eh. Data, our next... Apo, nantay line. Apo, for the first time. Apo from Villa Carmen Ramon Isabela, 35 years old. Aileen Pasyom, di ka agpakada. Kita man lang. No ka ano nga sa gasos sa mo na. Apo, di ka lang nga ba kay kadagijay 200 no 300 peso load ko maidiading ko ay Aileen. Anyway, si Kati Winner, thank you very much for joining. Amin na po katigiti, amin nga nag-text. Basta managay dito duma. Amo nga isursurat na mo iyawa mo lang isipa mo tulad ta I want damdama. Si Kamad. Ipati. Pinatagta from Marilyn Efondo. Okay. Dinakpanawan. Adumot Siksika lang ako. kakaisuna. Ingat patay. Ingat patay. Pagkanak. Atin eh, may isang walang kumatin eh. When Rick Viernes kuma nangabag ka mo laang na di ka Ora ni Glenda Domingo ko pa. Sunshine di ko sumalikar din bagana ni Sunshine. Awam mo. Ay attend ka na. Don't say goodbye. Ilocano version.
Pambalinto ka to ka. Thank you very much. Apo ko to kayo nga nagjo apo nagadupay. Oo, nagadura. Thank you Apo te panagsali yo. Edison Manuel di nagpanahon kung kuna naman di ka agpakada is the correct answer. Apo nga na paano na may kan sino pa yan? Sino dyan Emil ko na? Ha? Emil Aglibot, 52 years, ay ayatang ka kuna na iti barangay Gayong, Cordo Isabela. Ayan. Apo kata kayo aming nga nag-text. Thank you very much, Apo. Dito ti mga parangarang nga doon tangal talaga ti dumdum nga kiti programa nga ada kay manan. Ada kami manan ko na kuma. Aha, thank you very much, Apo kata kayo. Talaga, amot nga nagragsak. Okay, na-i-wave nga road ni ating Joseph. Ay, ating Joseph. Ni Bayaw Joseph, agtarapit ti kapatuan Isabela, DJ Premiona, kat napahan ni Gentis sumarunong nga texter tayo ni ating Eileen Pasyon, iti Villa Carmen Ramon Isabela. Aglaglag ton samot tayo. Ni Eileen? Yuhu! Uwan, Apo. At pagpiryan no rabi. Amo may ti mga bag, it's not the price actually. Wala. It's the joy. Apo, it's the joy. Joy. It's the Josephine Kapal sa... Ay, wala pa, wala. Kiti, Kapal family dito. Apo, Diyos ko, kay kurang sa Timixel Arawan. Madaman samot ti... Partida ti... Ballroom dance. Madama ti party. Anyway, katagiti Kapal family in Salvador. Kita... Hello Hawaii, G-Replay po ya ating kindan to da ito. Adan na nanti kate yo. Oh, ayan, of course, hello, sa John, parang Jemen ko around the world. Sirip-sirip ba kadaak dito, party ko na akong kahat. Sabi kasi Madamati ballroom da. We are looking for Daniel and Liza. Kung kunami ito, dito kat ada ka magayam ditan, Kabsat Cathy. Good afternoon kang ka. Kan, apo, nagragsak iti ada kami manan. Kan kataga si Barbaroas, Sir Christian Domingo, Tibili Italiana, Elias Evelyn, Rainier Ruiz. Rainier Ruiz, ating Rainier, thank you very much for giving us hope. Ayan, may sa iso na po nga agi-sponsor agenti Medical and Dental Mission DJ San Sebastian. Dental and Optical Mission in the name of the late Jacinto Ruiz Memorial Foundation sa if I'm not mistaken. Okay, that's it. Ating Rainier, thank you very much. Katumdum nga kiti taga San Sebastian Kenka. Kat iyawat mi, tinabarang nga pa nagyaman. Iti sitadaan nga pa ng dadmo iti tulong. Iti madanin nga Optical and Dental Mission through for Decado, of course, for the Production Incorporated. Siyempre, kinente Sonia Castillo Santiago. Talang nga nakakon sa Timixel area. And for the first time, nakapasok iso na Timixel area. Nga apoy nga nagulimag na ading Mirna Valdez Mapili. Iti La Union. Madiman laki diag sa umo dito yun. Ibaga na lang ko mga hello kada kayo kung kuna na kumalat na kumaawam mo ti maawawat ko nga mensahe na. Kat bumasa kami basit ti duwang at least duwang ako dito. Naimbag nga pangal daw sa inyo is play? Ano tayo? Especially Nikki Gown and Salon just tiagngin na kanya yo amin dita Sweet Radio nagsami sure cut too much sa drogay data kablawa man ni Christopher Bautista launay Taumay na kanumot ting Genjay nagan na ti radyo. Toy kablao nagapu, toy kabsa mo nga ni Elmi Bautista karuba ni Leiros Bawit. Apo, Diyos ko, sino pa ti karuba? Kompleto Tagiti tapi sa dabay tang karuba. Impagam kumaamin ni tinagnaganda ading Elmi. Okay, Nanti, I hope si Mayor Lapay kasasalat na. Kasasalat na, okay. Good afternoon, Kuya June. Binabati ko ang mga anak ko at yung asawa ko si Jaylord Bueno, Jamela Rose, Jerry Caricas Kuman, Kawitan. Wait ko kuya, thanks more power. We are not singing that piece, Karuba. Dagsang kasat, may pahinga na piece. Satsa man? Kaya mo satsa? Sige, pili ka pelata. Naimbangal daw yung anong June kina ating GM. Naimbangal daw mo para kasi kung jay utang para tagiti taga-barangay Salvador. Wow, nanggag kong nagmedeta apo nga barangay ay Salvador. Madit sa di pa nang ibagak. Okay, katagiti iso amin apo nga tao dito barangay Salvador, Santiago City. Agyaman kami. Dagturtuloy apo nga panagdagdangagyo ka na apanang kadkaduayo kada kami. Kata nangagak mismo apo nga
nagtaod iti may nga pagayam ti tita nga no kastoy kano nga kaniton daw ti Domingo alauna ikan alas 3 apo kat pinapigsa ang kay ti radyo dita o nga rod kaya't mi apo nga irokno iti nga sunata kada kayo amin ket sapay ko matatumater kayo dita pagtugtugawan nyo ta ibalansiyo da ito nga sunata nga request yo. Paglangay nagtintinagan, pasarayin naghilim, mengan. Tatan saan lang a Bombay, ti mabalin a pagutangan. Bangko ti kang runaan nga karatot ag pautang. Ay nagimas ti o. Sigurado ka? Ay nagimas ti o. Napadasa mo na. Ay nagimas ti o. Mutang ti bangko. Lakit ti Nova City Bo. Multi-purpose loan. Nova City Bo. Salary loan. Nova City Bo. Commercial loan. Lagpasit 3%. Dapay iti. Ano ka loan? Ayat dapay agsal. Agricultural loan. Ayat dapay agsal. Commercial loan. Ayat dapay agsal. Dati alahas yun. Jewelry loan. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Tangan jay bangko. Nabayada kong tay utang kon. Mabalin ko man mangalan. Imbang langin nagtintinagan. Pasarayin naghilim mengan. Tatan saan lang a Bombay. Ti mabalin na pagutangan. Bangko di kang runaan. Agkaratot ag pautang. Tay kumareket po. Character loan. Tay kumareket po. Group loan. Tay kumareket po. 5-6. Milan jay bangko. Kanto met agpar nya tangay. Kanto met agpar. Oh. Kanto met agpar. Release no kayat mo. Bisa man. Alwadam data app. Nya nga ap. Alwadam data app. Nya nga ap. Alwadam data app. Application form mo. Ayan. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Amin tayo umot. Angin jay bangko. Of course, Pag-ibig Housing Loan is 6% per annum karuba. Isang natatrabaho yun, ita kayo balasyo taaw. GSIS. Agpataader kayo, iti balay, babae, iti Pag-ibig Housing Loan. And of course, mabalin na po, nga ipag nadiyaya, New York Heights Subdivision. Di ba? Nabayad akon, tayo utang kon, mabalin ko man mangalan. Ibang langay nagtintinagan, pasarayin naghilimingan. Tatad saan lang a Bombay, di mabalin na pagutangan. Bangko di kang runaan nga karatot at pautang. Bangko di kang runaan nga karatot at pautang. Anyang nga tano, kaya mo iti gumatang iti ulas kada kulambo kat adamo di bangko dayayan. Timba. Anang itawag diya Ako, appliances loan? At dati appliances loan, nang mo dagi tayo mo ten kulambo kada ulas kay bangko pa'y pagalaman na tapos nagado papeles ng requirements na. Tapos ulas lati utangam di jay apo na ibuson. Picture to by to kung na one whole body kung po nagado nga ITR income tax rate mo tigas jaya no bangko ngarod karo ba nalpasan ti umunang oras umuna pasat iti programa iti da kami manan with your manong John Seriadas and John Mark Pastor when kata Apo, mangtad kami man pa iti pagkinanaan mi basit. Iti commercials Apo, iti for decade duo. Iti sponsors iti for decade duo. At ito yan, kaya Melvin Pasok. 97.7 Nagsamkin.